Purihin sa Kristo, hain para sa tao, nagligtas ng kordero, nang makasundo tayo. Nang amang lumikan itong mundo, buhay at kamatayan, kapwa nagtunggalian at ang nagtagumpay pagkabuhay. Ano ba, Maria, ang iyong mga nakita? puntod ni Kristong nabuhay, liwanag niya at kaningningan, anghel na malinaw, kumot at kasuotan, buhay si Kristong pag-asa, papunta siya sa Galilea. Kami sumasampalatayang, buhay kang talaga, hari ng ligaya, magbasbas ka. Mas pa mas kumaamung dupa tayo Kanya Alleluia Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Madilim-dilim pa ng araw ng linggo, naparoon na si Maria Magdalena sa libingan. Narat na niyang naalis na ang batong panakip sa pinto ng libingan. Dahil dito, patakbo siyang pumunta kay Simon Pedro at sa alagad na mahal ni Jesus at sinabi sa kanila, Kinuha sa libingan ng Panginoon at hindi namin alam kung saan dinala. Kaya't si Pedro at ang nasabing alagad ay nagpunta sa libingan. Kapwa sila tumakbo. Ngunit si Pedro'y naunahan ng kasamang alagad. Yumuko ito at sumilip sa loob. Nakita niyang nakalagay ang mga kayong lino ngunit hindi siya pumasok. Kasunod niyang dumating si Simon Pedro at tuloy-tuloy itong pumasok sa libingan. Nakita niya ang mga kayong lino at ang panyong ibinalot sa ulo. Hindi ito kasama ng mga kayong lino, kundi hiwalay na nakatiklop sa isang tabi. Bumasok din ang alagad na naunang dumating. Nakita niya ito at siya'y naniwala. Hindi pa nila naunawaan ang nasasad sa kasulatan na kailangan muling mabuhay sa si Hesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo, Umupo ang lahat. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Maligayang araw ng Pasko ng muling pagkabuhay. Happy Easter po para mga puyat pa. Pero ganun pa man, ay nabuhay si Kristo, tulog man o gising, lalong-lalo na ang mga tao nung panahon niya, nabuhay siyang muli. Ang pagkabuhay, ito ang pinakasentro ng ating pananampalataya. Gaya ng nasabi ko, kung walang, pananam, kung walang pagkabuhay, wala tayong pagtitipon na ganito. Kung walang pagkabuhay, mawawalang saysay ang lahat ng mga ipinahayag ng mga propeta tungkol sa kaligtasan. Kaya matapos po na maranasan ni Jesus ang lahat ng pagpapahirap, huwag nating isipin na natalo dahil siya ay namatay. At ito rin marahil yung maganda na mapagnilaya natin na hindi sa kamatayan nagtatapos ang lahat. Dahil pagkatapos ng kamatayan, may muling pagkabuhay at yun ang tagumpay. Ngayon, nagtagumpay sa si Jesus. Ipinapahatid sa atin ang mensaheng ito na nalupig niya ang kamatayan. Hindi siya tinalo o natalo ng kamatayan, kundi tinalo niya ang kamatayan sa kanyang muling pagkabuhay. Kaya nga yung paanyaya sa atin, mabuhay tayo kay Kristo, mamamatay tayo kay Kristo, at muli rin tayong mabubuhay kasama ni Kristo. Sa ngayon, siyempre sa atin po no, na mga tinatawag na mga uh, Easter people, mga uh, alagad no, na mga ng pagkabuhay, ang paanyaya din sa atin ay magtungo tayo doon sa libingan na makita natin ang katotohanan. Wala nang laman sa loob, na wala nang nakalibing, walang nabubulok, walang kung anuman, maliban sa mga ibinalot kay Jesus na napapatunay na natapos na ni Jesus ang kanyang misyon. Nabuhay si Kristo upang tayo po ay mabuhay din. Kaya nawa, ano man yung ating mga pinagdaraanan sa kahit magpasa hanggang ngayon, no, ay makita din natin yung at natin sa pagdiriwang na ito yung grasya o bihaya na malampasan din natin. Makaya natin, malampasan natin, matapos natin at isang araw ay masabi rin natin nagtagumpay na tayo. Magagawa natin lahat yan sa tulong ni Kristo. Sapat ang biyaya ni Kristo para kahit anong hirap ang atin pong nararanasan o nararamdaman ay malalampasan din natin ito. Amen.